What's up guys? Usapang play to earn na naman tayo. Panibagong theme at genre na naman ang game yung titignan natin ngayon. This time, tungkol naman ito sa robots, guns, party, and metal beer. Pero bago tayo magpisa, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi na making updated sa mga usapang play to earn. Drunk Robots. Yan yung game na titignan natin ngayon guys. At logo pa lang nila talagang lasing na yung robot guys. So kung makikita nyo. So ano ba tong Drunk Robots? Una nating konti information muna tayo guys. Nakalagay dito the city is now dead. Patay na daw yung city. Pero para sa mga tao lang yung patay ng city. Dahil naman daw ang natira doon sa city itong mga robots naman. Ngayon nung naiwan naman tong mga robots sa city daw ay nagpakalasing naman, nagparty tapos nagnakawan na sila sa city. So yan yung pinaka-information na dito. So titignan natin yung kwento nito guys. Ano ba tong drunk robots? Bakit ba sila nagpa-party? Bakit ba nawala tong mga tao? At pwede ba yung malasing yung robot? So paano ba sila nalasing? So yan yung titignan natin ngayon guys. So ito na nga guys. Meron na silang sale dito ng drunk robots na nakalagay dito sa mga container na to na pwede nyo nang bilhin dun sa NFT marketplace nila. At mamaya nga magpapag-giveaway naman tayo ng isang container din naman. Yung container 1 lang. Yun lang yung kaya ng budget eh. Container 1 lang tayo guys. Mamaya pag-giveaway tayo. Pero bago natin puntahan yung sale na yan ng mga containers nila, puntahan muna natin tong lore ng Drunk Robots or itong pinaka-history nila, pinaka-story nitong game. So summarize ko lang sa inyo guys, ito palang Drunk Robot ay futuristic pala to. So sa future daw ay nag-advance na yung technology natin and yung mga task nga na ginagawa ng tao dati ay mga robot na yung gumagawa. Ngayon dumami at dumami naman yung robots. Ngayon yung mga ilang robots daw ay nagkakaroon ng mga defect, nagkakaroon ng mga software errors ay tinatapon naman dun sa labas ng city. So meron silang city dito na andun yung mga tao. So kung mayroon kang glitch na robot, kung mayroon kang sira, kung mayroon kang virus, tinatapon ka dun sa labas. Ngayon kakatapon daw ng mga tao dito sa mga robots na to ay dumami ng dumami yung robot sa labas. Nagkaroon ng community tong mga robots dun sa outskirt or sa labas ng city na to. Ngayon dahil marami ng robot dun sa community na yun sa labas ng city ay sila naman yung nagtulungan at nag-repair sa sarili nila. Tapos itong mga robots naman na nasa labas ng city ay unti-unti bumubuo ng mga group nila. So nagtutulungan sila dun sa labas ng city, naisipan naman nilang i-raid tong city naman na andun yung mga tao. Nire-raid nga nila itong mga city para maghanap naman ng mga parts. At isa nga sa parts na gustong-gusto nilang hanapin is yung metal beer. Ngayon kaka-raid daw nila to sa city na to ay unti-unting napapalayas na to mga tao. So napapaalis na nila yung mga tao at nado-dominate na nila yung city. At yun nga hindi nagtagal nung na-dominate na nila itong city, napalayas na nila yung mga tao dun naman sa kalapit bayan or sa ibang city naman. So itong city na to ay nakilala naman bilang Lost Machines. Dyan sa Lost Machine is dyan naman bumuo itong mga robot na mga gangs, na mga sarili nilang grupo kasi nga tumalino na itong mga robot eh. So nagkaroon dito na parang mafia ng mga robot, nagkaroon na dito ng mga gangs para makontrol yung iba-ibang territory dito sa city na to. Tapos nga dito sa city na to ay nadiscover naman nila yung mga club kasi nga umalis na yung mga tao. So dito naman sa mga pub, sa mga club eh dito naman nagparty yung mga robot. At meron nga silang nakukuha dito ang metal beer. Itong metal beer daw isa daw tong local brew na yun daw yung nagbibigay ng energy sa kanila itong sa mga robot na to. Ayan kung nakikita nyo sa picture, ayan po yun, metal beer. So yan pala yung paborito ng mga robot na to. Tapos itong mga robot na to ay nagpakalasing na tong mga robot na to using yung metal beer. So yan yung gustong-gusto nilang hanapin. Tapos isa sa mga gusto nilang gawin, mag-party naman. So party, nagpakalasing sila using itong metal beer. So na-dominate na nila itong city, itong ang Lost Machine, itong pinaka-city na umalis na yung mga tao at puro robots na lang yung dito. At nagkaroon na nga ng iba-ibang grupo ng mga robots, nagkaroon na ng mga sarili-sarili nilang mga gang, ay naisipan naman nilang mag-raid naman sa ibang city. Yung ibang city may mga tao pa po yun. Naisipan naman nila mag-raid doon sa ibang city. At ang hinahanap nga nila ay yung mga kailangan nila mga parts, mga batteries, yung nagra-rob sila ng mga banks, ng mga shop. Tapos yung iba naghahanap lang ng away doon sa mga cities na yon. So in short, itong Lost Machine ay naging isang robot-dominated city. Gumulo itong city na to kasi dito nga at bandang huli nga sila na din ay nag-aaway na rin. Sila na rin ay gusto na rin mapalawak yung kanya-kanyang mga territories kasi nga nagkaroon ng mga gangs. At dahil nga nag-aaway sila dito para makakuha naman sila nitong metal beer. At dahil nga naglalaban-laban na sila at nag-aaway-aaway na sila para naman makakuha nitong metal. Itong metal hindi pa po sinabi sa atin pero I think ito siguro yung magiging pinaka-token nila sa game. Di pa po natin sure pero ito lagi yung ina-highlight dito eh. Ito yung gusto ng mga robot kunin. So baka ito yung pinaka-token or pinaka
pinaka-rewards natin pag nanalo tayo dito sa mga fights, sa mga robot fights na to. Tapos ito nga, as tayo, as mga robots, now the fate of the city is completely in the hands of the players. So na-dominate na ng robots tong city, nagkagulo na, titignan na lang daw natin kung anong mangyayari dito in a couple of months. So yan po yung pinaka-story nitong Junk Robots, yan po yung pinaka-lore nitong game. So balik tayo dito sa main page nila guys. So ito palang Junk Robot, yun nga yung story natin kanina, ay isa pala tong play to earn game na nasa Binance din naman. So kagaya din siya nung iba nating game na nasa Binance, ito nasa Binance din naman. So ang pinaka-mission natin dyan guys, pag nakalabas na tayo dito sa containers guys, tapos andyan na tayo sa city, yung pinaka-mission naman natin is first is mag-survive, tapos pangalawa naman ay kunin naman tong city, galing naman dun sa mga lasing na robot, galing naman dun sa mga junky na mga robot, na ang gusto lang nitong mga drunk robots na to ay metal beer lang at saka itong violence dyan sa city. So tayo naman as new guys or new robots na galing nga dun sa containers, ay tayo naman yung magte-take control at lalabanan natin itong mga drunk robots para naman. So ito nga yung mga pwede natin gawin dito sa Drunk Robots game guys. So first, pwede tayong mag-collect ng robots dahil nga may marketplace tayo. Tapos pwede din naman tayo mag-collect ng mga guns. Tapos isa pa sa pwede nating kolektahin, itong mga kalat naman sa kalsada. At pagka kinokollect nga natin to ay magkakaroon naman tayo ng street credit. Siguro hindi pa natin alam yung mechanics dyan, pero meron ditong street credit nilang binabanggit. Siguro yung street credit na yan parang reputation yan sa ibang game, no? So pangalawa muna tayo guys. Ang pwede pa natin gawin is rob stores, banks, tapos pwede tayong mag-participate naman sa mga drunk races. Tapos aside dyan sa mga races na yan, pwede din tayong mag-join dito sa mga dance battle. May mga, pwede pala tayo sumayaw din. So may mga mini games dito, iba-ibang mini games dito sa game. Pwede din tayong mag-create ng sarili nating gang. So parang pwede tayong gumawa ng sariling guild dito guys ng mga robots. At papalakisin nga natin yung gang natin, pwede naman tayo mag-rule dito sa city. So pwede natin kontrolin tong city pag lumakas na yung power ng gang natin or pinaka-guild naman natin. Pagka sa ibang game, yun yung term natin, no? Guild. Tapos aside dyan, pwede naman tayo mag-purchase naman itong mga land and farm. So kagaya ng ibang NFT guys, meron din ditong land gameplay. Tapos meron pang farm. Di ko lang alam kung ano yung ipa-farm nila. Siguro beer din, na siguro product din na panggawa ng beer. Kasi sabi na dito, kahit yung mga drunk robots din naman, ay gusto din naman gumawa ng sariling hideout. So siguro magkakaroon din ng building system dito kasi may land, may farm, tapos may hideout pa. Tapos isa pa sa sinasabi na dito, kung saan daw pwede naman mag-brew ng some metal. So aside dyan sa farm, land, and hideout, itong pag-brew naman para namang crafting to. So marami palang pwedeng gawin dito sa game na to guys, kahit robot tayo. Meron pala tayong lands din, may farming din, may building din, tapos may crafting pa. Or brewing naman dito ang sinasabi, brew some metal. Na ito namang metal na to, ito naman yung nagpa-power up or nag-energize nitong mga robots na to. Para naman, sabi dito, to keep themselves running. So yun guys, pag tinignan natin tong image ito, makikita nyo. Parang vendor tong robot na to, no? Nagbebenta siya ng metal. Ito nga yung parang pinaka-beer nila guys, metal beer. So yan yung nag-energize dito sa robot na yan. Yan yung pinaka-sought after dito sa game na to. Siguro, yan yung pinaka-currency, I think, or di pa natin alam. In the future updates, malalaman natin yung guys. Ngayon, dito naman tayo sa roadmap. Ano bang expected natin? Kailan ba tayo makakalaro dito? Ano ba yung pwede nating abangan dito sa roadmap nila? So meron ang total ng 10,101 containers guys, no, ng sleeping robots. At sa tingin ko guys, konti lang talaga yung quantity na yan, no? 10,101 lang. Tapos, bawas na agad yung 101 kasi sa marketing po nilang ibibigay yan, Marketing and giveaways po yung naka-reserve. Ngayon, ang next po nilang milestone, ibig pong sabihin dito, habang bumababa kasi, habang nasosold, ay nagkakaroon sila ng update. Mag-update po sila habang nagkakaroon ng ganito karaming sold na containers. So dito po tayo sa 2,222 containers sold. So after daw na makasold ng ganyang quantity, ay maglalabas naman sila ng update. More about daw dito sa lost machines at kung sino daw mga nakatira dyan at ano daw mangyayari dyan. So more updates tayo pagka nakabenta tayo ng ganyang containers. Next update po nila guys, pag nakabenta naman ng 4,444. So pag nasold na yung mga containers na yan, magkakaroon naman daw ng giveaway. So pag nasold na po yung mga containers na yan, ay magkakaroon naman ng 20 containers giveaway. Na yung giveaway na yan, makakatanggap naman ay ito namang mga nakabili na ng containers. Containers owners. So yan po yung makakatanggap nitong mga giveaway na to. Next milestone po nila guys, itong 6,666 containers sold. So pag nakasold na sila ng ganyang numbers, ang next naman lang update ay magbibigay sila nitong mystery quest. So meron silang parang mini game siguro ang dating nito na itong mystery quest na to ay magkakaroon ng reward. Itong ang legendary gun. Tapos next milestone tayo guys, 8,888 containers sold. Pag nabenta na daw nila yung ganyang karaming containers, ready na daw for deployment itong mga robots na to. At pwede na po nating ibuksan yung mga containers nating binili. Pwede na nating i-check kung ano ba yung mga laman
naman itong mga containers na binili natin, di ba? So exciting na magbukas itong mga containers na to, lalo na yung mga madaming binili o yung bumili nung malaking containers na may lamang maraming robots tapos may mga items pa. So last po lang milestone guys, pag naubos na po itong lahat ng containers, 10,000 containers sold naman. So dito na daw baka mag-launch na daw sila nitong game guys. So di pa natin alam kung yan na yung pinaka-game kasi yung mga milestone na yan guys medyo pahapyaw lang yan, intro lang natin yan. At I'm sure maraming nakapaloob dyan sa mga milestones na yan. So yun po yung roadmap nila. Sa ngayon wala siyang date kasi per container yung milestones nila. Pag nakabenta sila ng ganyang karami ay dyan sila maglalabas naman ng update sa atin. So balikan nga natin itong containers guys. Ito yung mga containers nila. Meron dito container 1, container 2, and container 3. Ay magpapag-giveaway naman tayo nitong container 1 naman. Ayan, nasa 0.6 BNB siya. Tapos yung kasunod yan, container 2, 1.5 BNB. Pero may laman po yung tatlong robot tsaka itong rare weapon. So makakalibre ka ng weapon tsaka mas mura yung bili mo dyan. Container 3 naman, 6 robots, 1 rare weapon. At meron naman dito 1 farming unit. So di ko alam kung ano yung farming unit na yan. Siguro doon para makakuha tayo ng pang craft natin itong or pang brew natin itong mga metal beers. Ngayon guys, paano naman bumili dito? At saka sino ba tong gumawa ng project na to? Safe ba bumili dito? Or safe ba pumasok dito? Kung pag-uusapang safe guys, lahat naman ng project dito sa crypto gaming ay may risk. Kaya lang dito, medyo nainganyo talaga ako dito sa project na to. Kasi po, ito po ay powered by Liquidity. Kung hindi nyo po alam yung Liquidity guys, ay puntahan nyo po yung articles nila sa Twitter. Meron po sila dito Twitter, Telegram, and Medium. Ito pong Liquidity na to guys, isa po ito sa mga masasabi ko na rin nagkakaroon na rin ng pangalan dito sa NFT marketplace. So ang pinaka-business nila guys ng Liquidity is itong NFT marketplace nila na sabi ko nga is nag-start po ito nung kasagsagan ng hype nitong mga NFTs. Around March po ay nag-a-announce na to sila. Nakikita ko na po itong Liquidity at marami na nga nagbebenta dito at ang iba dito ay yung mga magandang project, mga magandang NFT. Tignan nyo guys, may mga na-sold na. Ito po yung mga top sellers natin worth of 49 BNB. Ito nga Drunk Robots ay nakalikom na sila around 26 BNB. So may mga value to, mga premium tong ibang NFT dito at meron nga dito yung isa sa pinapa-review sa ating game, itong Spaceport to. So masasabi ko guys, para sa akin is reputable po itong NFT marketplace na to. At medyo matagal, ilang months na rin sila sa industry at maganda naman yung feedback sa kanila. At dahil nga sila nag-provide nitong game na to, nung nakita ko ay nagka-interest agad ako dito sa project na to. At makikita nyo naman guys, iba talaga yung quality na dala nila. Talagang premium quality yung mga products nila dito guys. So kung gusto nyo bumili, click nyo lang po itong buy at mapupunta po kayo dun sa marketplace ng Liquidity. Ito nga pinaka-provider ng Drunk Robot. So dito na tayo sa pinaka-marketplace ng Liquidity. Makikita nyo rin yung history oh. So dito sa container 1 guys, may mga bumibili na. Ayan, may mga bumibili na. Tapos yung iba is nagbebenta na yata yan. After po nilang bumili ay nagsibentahan na po yung iba eh. So medyo nabawasan na po yung stocks guys. Kaka-out lang po nito. So pag clinic natin to, pwede tayong bumili using BNB naman. So i-connect nyo lang po yung wallet nyo. Ayan po yung mga binibentang containers. Makikita nyo dito sa marketplace nila. Pati nga yung pinaka-container 3 may bumili na rin. So hindi natin alam kung gaano kabilis mauubos to guys. Pero ito kasi mga premium NFT to eh. 10,000 lang to guys at pagka maganda talaga yung game at kahit naman hindi ko magugustuhan yung game, pwede ko pa rin benta kasi nga marketplace na agad to guys eh. Itong Liquidity ang pinaka-business is marketplace nga ng NFT. So wala tayong problema pagka naisipan natin ibenta anytime. Pagka bili po natin, pwede na natin agad ibenta. So after nyo pong bumili ng container guys, makikita nyo na po yan dito sa My Items. Pag nakalagin kayo sa wallet ninyo. So My Items using MetaMask, login po kayo at dito po mapupunta yung binili yung container. Ngayon, pwede nyo namang ibenta anytime. Kung naisipan nyo ay nag-iba isip nyo, pwede nyo namang ibenta so wala pong problema yan. So sa container 1 guys, kumuha po tayo ng 2 piraso. Yan, container 1. Mayroon tayong 2 out of the rest of the stock. So itong isa sa nakuha natin ay papag-giveaway naman po natin. Ngayon, gusto ko sana yung container 3 kaso medyo mahal eh. So yan, giveaway na yan guys. Ilalagay naman natin sa description sa baba. At make sure na andun po kayo sa Discord natin dyan sa Shibusan Gaming Discord at dyan naman natin i-announce yung winner nitong container 1 na to. So itong container 1 na to is nagkakalaga ng 0.6 BNB. So sa pesos po guys, nasa around 13,600 po itong container 1 na to. So yan po yung papag-giveaway natin. Kung gusto niyo pong manalo niyan, lalagay po natin sa description yung link. So yan po yung Drunk Robot guys. At meron na nga silang Discord kung gusto niyo magtanong about dito sa project at konti pa nga lang yung information nila dito sa website kasi nga napakabago pa lang tong project na to at meron na agad silang NFT kasi nga NFT marketplace sila. So kung gusto niyo pong sumali, lalagay din natin sa description tong link ng Twitter nila, link ng Medium nila at syempre join kayo sa Discord nila para naman sa updates nitong Drunk Robots. At very excited nga ako dito guys kasi nga artwork pa lang, wala na akong masabi. Napakaganda ng artwork at napakaganda naman ng project based na sinabi nila kung matutupad
matupad lahat yon. Ngayon, lagi naman natin pinapaalala, konti pa lang information na dito. Kung wala kayong tiwala sa project, ay research nyo po muna guys. Kaya nga lagi namin sinasabi, make your own research. Kasi nga kailangan nyo maging responsible sa lahat naman ng investment nyo. So ito po, sinashare lang natin to. At pag nakakita tayo ng mga gandang project na ganito, ito nga napaka-early pa ng stage, bentahan pa lang ng containers. Ito pa lang yung number 1 sa roadmap nila guys. So pagka gumanda tong project at very limited nga lang tong mga containers na to, ay for sure naman yung value nito is tataas. Di natin alam kung maglalabas pa sila ng containers in the future, pero sa ngayon ito po yung pinakauna nilang drop ng mga containers. At very excited nga ako dito sa project nito. Ito nga po yung Drunk Robots. Kung gusto nyo pumasok, do your own research, maging responsible po sa investment ninyo. At syempre, huwag nyo po kalimutan mag-subscribe naman sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa mga usapang Drunk Robots. at join din po kayo sa Discord namin guys, doon po tayo lagi nag-update. Yan lang po muna sa ngayon. See ya guys!